Hey, what's up guys? Ngayon ay i-share ko sa inyo kung paano ako nakakuha ng murang-murang load dito sa Lazada na halos pamigay na lang. Ang 20 pesos load dito ay mabibili mo sa halagang piso. What? Oo, tama ang pagkakadinig mo. 20 pesos load sa halagang piso. Kaya kung gusto mong malaman kung paano makakuha nito, panoorin mo ng mabuti ang buong videong ito. Bago tayo magsimula, shoutout muna kila Angelian Wagner, Charles Gaming PH at Valerie Pumeda. Please like and subscribe, at mag-comment ka na rin para ikaw naman ang ma-shoutout ko sa susunod na video. So, simulan na natin. Open mo lang yung Lazada. Kung wala ka pang Lazada app at Lazada account, panoorin mo ang videong ito. Itinuro ko dyan kung paano gumawa ng bagong account sa Lazada, at kung paano makakuha ng worth 200 free voucher para sa mga new user. Kung gusto nyo itong panoorin, ilalagay ko ito sa end card ng videong ito. Kapag nasa Lazada na kayo, punta lang kayo dito sa flash sale, pindutin nyo yung shop more. Dito natin makukuha yung 20 pesos load na tig-piso. Tip, para siguradong makakuha kayo ng load dito at para hindi kayo maubusan, mag-abang na kayo dito bago mag alas 12 ng gabi, dahil tuwing alas 12 ng gabi nagre-renew ang mga product dito. Kung mapapansin nyo, 11:53 pa lang ay nakaabang na ako. A few moments later. So, pag alas 12 na, punta na agad kayo sa flash sale at pindutin nyo yung Piso deals and coupons. Pagkatapos, piliin nyo na yung gusto nyong load. Note, ang pwede lang ipambayad dito ay Lazada Wallet, GCash or other e-wallet, at credit card o debit card. Kung wala kayong GCash o credit card, recommend ko na i-activate nyo na lang ang inyong Lazada Wallet. Pagkatapos, pwede nyo na yung lagyan ng pera, pwede kayo mag-cash in sa 7-Eleven o other cash in method. Payment success. So, nakabili na tayo ng load sa Globe sa halagang piso. Balik tayo dito at bilhin natin itong load sa TNT. Pag dalawa ang SIM mo, doble ang matitipid mo dito. Payment success again. Refresh natin at subukan natin kung pwede ba bumili dito ng maramihan.
too much traffic, so, mahirap nang bumili pag pangalawang beses na. Ito na, dumating na yung ating load sa globe na binili sa Lazada sa halagang piso lamang. Ito naman yung load sa TNT. Mag-dial tayo para ma-check natin kung pumasok na ba talaga yung load. Yun. Pumasok na siya, kanina 25 pesos lang yung load natin, ngayon nadagdagan na. Nadagdagan na rin itong isang SIM. Pwede mo rin itong ipambili ng diamonds sa Mobile Legends. So, yun lang ang ating tips kung paano makakuha ng 20 pesos load sa halagang piso. Kung natulungan ka ng videong ito, please like and subscribe. Maraming salamat.